Yun guys, so ito yung stamp nung Kaya pa ba natin mga be? Kaya pa? Ano oras ba? 6, no? Hi guys! Ito ang inyong Pinay of Dubai, pack na pack sa isip, salita at sa gawa. So ngayong araw na to, hindi po ako mag-isa. Yes! Hindi ako mag-isa. May kasama ako! Checky! Anong vlog mo, be? Ha? Anong vlog mo? Checky out. Out! And then si Tit! Ang saya-saya guys. Hindi ako mag-isa ngayon dito sa Expo. Itutour namin kayo mamaya. And papasok pa lang kami. Ang una naming stop is Switzerland. Bye-bye! Ayan guys, finally, nakapasok na ako dito sa Switzerland! See? Switzerland! So, pasok tayo sa loob guys. And, napakatagal nang inantay namin para sa, na to, sa pavilion na to. So, ito na! Papasok na! Yes. Wow! Yay! Wow! Saya, lamig. Para ko na sa guys. Yung init sa labas, kinompensate niya. So ayun guys, yung init na naranasan namin sa labas, kinompensate dito sa loob. So, bawi naman si Switzerland Pavilion sa amin. So ayun. Ang saya, di ba, Checky? Yes! Hi, Tit! Binawi yung init, di ba? Init lang magdamay. So, ayun guys.
Ang ganda na nung unang ano pa lang, entrance. See, pababa kami. And, pwede maghugas ng kamay. Pwede maghugas ng kamay. Ayan. Pwede. Naghugas lang kami ng kamay. Yun na yun? Yun na yun! Yun na yun! Oh, yun na yun! Yun na yun! Guys, yun na yun. Yung tagal nang hinantay namin, yun na yun. Ayun, pinahamugan lang kami. Pinahamugan lang kami. Pinahamugan lang kami. Asan si Chegi? Pinahamugan lang kami. Ay, ito na, ito na. Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Maganda naman, pero nagulat lang ako. Yun na yun? Pinahamugan lang tayo, be. Yun na yun. Yun na yun. Pero maganda rin naman. Sure kayo, wala tayong na-miss? Baka may second floor. Baka may third floor. Parang pababa lang natin. Pero yun nga guys, naghahanap pa kami ng mas madami pa. Stamp? Are there? Parang ano, bitin. Nakakagulat lang na ano, ang tagal nung pinila namin. Tapos, ayun. Yun lang siya. Sige, bye-bye. Ito yung stamp ng Swiss Pavilion. Tadan! Dapat pala nag-video na ako doon. Doon pala sa labas eh. Bitin. Oo nga, parang pila pagdating mo dun sa loob, may pila pa eh. Oh, talaga? Oh. Ayun, stars. Dito yung pila pa eh. There's plenty of space to your right. Let's just clear the door. Look behind you. People are trying to come in. Yeah, so we need to give them space to come in. Thank you. Yes. Hi guys, nandito kami ngayon sa Mangrove. So it's a legit Philippine cuisine. Dito siya katabi ng Philippine Pavilion. Ayan, kumakain na sila. Oh, di ba? Legit. Hindi ako napahiya. Dahil ikaw mong babayan. Dahil guys, Ayan. hindi na namin pagbabayaran. Ayan. Yan. Yan. Yan yung order namin.
Kakain muna kami. Bye-bye! Ayan, papunta na kami ng Venezuela at si Tinay nakapila na doon. Tapos kami dalawa ni singit. Hi, Tin! So, ayun guys. Tinali ko na yung buko. Ayun eh. Oh, para si ate, kabayan lang oh. Oh, ito si ate, mukhang kabayan lang. Mga mapagkakamalan pala tayong taga Venezuela. Valenzuela, Bulacan. Welcome to Venezuela. Kunwari nagbabasa kami pero para lang makaupo kami. Kunwari nagbabasa tayo pero para makaupo. May test kami bukas eh. Kaya pa ba natin mga be? Kaya pa? Ano oras ba? 6, no? Nandito po kami ngayon sa Malaysia. Malay nila, malay natin lahat. Malaysia. Ano? Malay. Welcome to the Malaysia rainforest. For millennia, long before human arrival, this land was forest. Hundreds of thousands of animals and plants thrive in this lush space, playing a vital role in the global carbon and water cycles, making the Earth a habitable planet, and making Malaysia the 12th mega biodiverse country in the world. In 1992, when the world united to address the emerging ecological crises at the United Nations Conference on Environment and Development, or better known as the Rio Earth Summit, Malaysia boldly pledged to maintain at least 50% of its landmass as respected. Our forest cover stands at 55.3%. We have this is a bold contribution by the young nation to halt biodiversity loss and reverse global warming, the two biggest environmental challenges of humankind, while it pursues, like every other nation, a better life for its people. How did we realize this vision? Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa loob ng Malaysia Pavilion. So, they are talking about biodiversity. So, ang ganda nung buong place. Very nature-like. Yan. Yan, no? Pati yung ceiling nila, panay leaves. Meron pa sa taas. See? Ganda. Ayan, no? Tada!
Meron pa sa taas, guys. Wow, amazing! Selfie mode for the amazing background. Thank you. Begin the journey. Oops. Ang ganda na. Nice. Panay crystal to, guys. Panay crystal. May LED lights. Sobrang ganda. Very Very fascinating yung yung presentation. Ganda. Tada! Very nice. In the world. Writing stuff for time was not easy, but we journeyed on, growing in relevance and expertise. While we steadily grew, we asked ourselves, could we have done more? As the world produced more energy, it became a concern for nature and for us. We realized that a solution was urgently needed. We started to connect the dots, and soon the path became clear. As a progressive energy and solutions partner, Pumasok ako doon, nahilo ako. Doon, pakisalamin. Oo, nahilo ako. Ito. Ano to? Oh, yun. Baliwan lang. Baliw-baliwan lang. Oo. Kasama mga longganisa. Ayan. Mga longganisa.